Inilalarawan ng mga Kastila mga Igorot sa panahon ng kanilang pamumuno sa Pilipinas bilang mga mamumugot, mga kriminal, hindi sibilisado at mga pagano. Ito ang kwento ng mga Igorot sa Cordillera at ng kanilang pakikipaglaban sa mga Kastila sa loob ng mahigit 300 taon para mapanatili ang kanilang pagkakasarinlan. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Bago pa man dumating ang mga Kastila sa ating bansa, matagal nang namumuhay ang mga Igorot sa kanilang sariling kultura at tradisyon. Ang mga Igorot sa Cordillera ay kilalang mga matatapang na tao at higit sa lahat, sila ay mga mamumugot na siyang nagbigay ng takot sa mga taong nasa baba ng bundok. Dahil dito hindi mapasok-pasok ng mga Kastila ang kanilang mga teritoryo sa Cordillera, kaya maraming propaganda ang mga Kastila laban sa kanila. Kahit sa kasaysayan ay nakasulat na isang Igorot ang nagtraidor sa panahon ng Filipino-American War na si Honorio Galot na siyang nagdala sa mga Amerikano sa sekretong daanan sa Tirad Pass na nagresulta sa pagkawasak ng puwersa ni Gregorio del Pilar, pero walang alam si Galot na may digmaang nangyayari sa panahon na yun. Ang sa kanya lang ay tinutulungan niya ang mga banyaga para makapunta sa kanilang destinasyon. Sa huling bahagi ng 1500s, nagsimulang sakupin ng Hispania ang mga lowland area sa northern Luzon. Tagumpay ang kanilang pananakop sa lugar dahil sa tulong ng mga dato na kanilang nakumbinsing makipag-aliado at ilipat ang kanilang mga nasasakupan sa mga bayan na itinayo ng mga Kastila. Pero nang sila ay pumasok sa mga bulubunduking bahagi ng Cordillera ay hindi na naging tagumpay ang mga Kastila dahil ang mga Igorot sa bundok ay hindi nagtitiwala sa mga tao sa baba ng bundok, lalo na sa mga Kastila, at naging isolated ang mga ito sa mga bulubundukin. Ang salitang Igorot ay galing sa Austronesian na salita na ang ibig sabihin ay mga mountain people o taong bundok. Noong 1601, sinubukan ng mga Kastila na binyagan sa Katolisismo ang mga Igorot sa Cordillera. Ayon sa kanilang mga isinulat na mga rason ay para mailigtas sa mga kaluluwa ng mga Igorot, pero ang totoong rason ng mga Kastila ay ang mga minahan ng ginto sa Cordillera, kaya sila nagpadala ng military expedition sa lugar. Ang Gobernador General ng Pilipinas na si Francisco de Tello de Guzman ay inatasan si Lieutenant Mateo de Aranda kasama mga sundalong Kastila at mga aliadong mga Indio para sakupin ang buong Cordillera at i-convert ang mga Igorot sa Katolisismo. Noong November 1601, pinamunuan ni Father Esteban Marin ang krusada laban sa mga Igorot. Ang prailing si Marin ay kilalang nagpacify ng mga nitibo sa Pampanga. Na-encounter na rin ng praile ang mga Igorot nang makipagkalakal ang mga ito sa Ilocos noong 1580s. Kaya sa paniniwala ng praile ay madali niyang makukonvert ang mga Igorot. Pero kabaliktaran ang nangyari nang dumating ang praile sa Cordillera para binyagan ang mga Igorot sa Kristyanismo. Pinunggutan silang lahat ng mga ito dahil napaka-territorial ng mga Igorot at hindi ito sanay na tumanggap ng mga banyagang bisita, lalo na't sinasabihan sila na ang kanilang Panginoon ay mga demonyo. Matapos mapugutan ng ulo ang praile sa kanyang misyon, ipinadala ng mga Kastila si Lieutenant Aranda, ang unang inatasan ng mga Espanyol na ipacify ang mga Igorot. Kasama sa puwersa ni Aranda ang mga nitibong galing sa Pangasinan at Pampanga para hulihin ang bawat Igorot na kanilang makikita at gawing alipin.
Pero 3,000 mandirigmang Igorot ang bigla na lang umatake ng sabay-sabay sa puwersa ng mga Kastila at mga Indio na nagresulta sa pagkamatay ng napakaraming Espanyol at mga nitibong Kapampangan. Galit na galit ang mga Kastila sa kanilang pagkatalo sa Cordillera, kaya nagpakalat ang mga ito ng mga propagandang mga bandido ang mga Igorot at mga uncivilized na tao. Hindi masakop-sakop ng mga Kastila ang mga Igorot sa loob ng mahabang panahon na kanilang pamumuno sa Pilipinas dahil ang mga Igorot ay sanay sa mga digmaan. Sa katunayan, sila ay nakikipagdigma sa iba't ibang tribo sa Cordillera dahil sa kanilang tradisyon ng pamumugot. Ang kanilang mga armas ay mga pana na gawa sa kawayan, mga kahoy na kalasag. Naglalagay din ang mga ito ng mga kahoy sa mga daanan bilang barikada sa mga kalaban. At higit sa lahat ay napakatapang na mga ito. Lahat sila ay may goal na makapamugot ng ulo, lalo na mga binata, para ipakita ang kanilang katapangan at pagiging tunay na pagkalalaki. Isa pang taktika ng mga Igorot ay panatilihing sikreto ang lokasyon ng kanilang mga kuta. Ang mga Igorot lang ang nakakaalam kung saan ang kanilang mga villages at hindi daw sila magdadalawang isip na pumatay ng kapwa Igorot kapag ito ay nagbigay ng impormasyon sa lokasyon ng kanilang mga villages o mga kuta sa mga banyaga o mga Indio. Isinulat ng isang praile noong 1789 kung paano nag-ooperate ng sikreto ang mga Igorot. Ayon sa kanyang isinulat na ang mga bumababa sa bundok ay mga kalalakihan o mga pinuno ng tribo na siyang pinakamatatapang, walang mga kababaihan o mga bata at lalo na walang alipin ang sumasama sa kanilang pagbaba sa bundok para makipagkalakal. Kung tatanungin ng mga ito tungkol sa kanilang lugar o sa kanilang mga minahan, ay nagkukunwari itong mga walang alam, at kung nagsasalita mga ito ay puro kasinungalingan o mga bagay na walang kabuluhan na siyang magbibigay ng kalituhan. Isa pa sa pinakakilalang taktika ng mga Igorot ay ang kanilang pag-atras sa labanan na kung saan hahabulin ito ng mga kalaban, at kapag ibababa na ng mga kalaban ang kanilang mga armas sa paniniwalang natalo na nila ito, ay bigla na lang may aatake sa kanilang ibang grupo ng mga Igorot para i-ambush ang mga mananakop. Kaya hindi naging tagumpay ang mga Kastila sa kanilang pananakop sa mga Igorot at pinabayaan na lang nila ito sa mga bulubunduki ng Cordillera sa loob ng mahigit 300 taon. Ang mga Igorot ay binubuo ng maraming ethnic groups tulad ng Bontoc, Isneg, Ifugaos, Ibalois, Kalinga at Kangkenes na panatili nila ang kanilang pagkakasarinlan sa mahabang panahon at sa kabuuang panahong pamamahala ng mga Kastila sa Pilipinas. Hanggang dito na lang, at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiseth TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.